Yo, what's up? Welcome back. So dumating na yung hinihintay ko na keyboard. Itong Royal Kludge 837 keyboard. 65% layout tong keyboard na to. Napakaganda niya. Ang dami na itong feature. Basta madaming feature. Ayun, basta malupit to. Subscribe na kayo. Unbox natin to. Let's go. Makikita sa box itong RK837, yung pinaka-keyboard natin. Wow, napakaganda niya, naka-plastic pa. Meron siyang kasamang brush para panglinis sa mga keycaps, sa mga gilid-gilid ng keycaps. May kasama na rin siyang Type-C cable. Okay, kung makikita nyo itong keyboard natin, meron na siyang 65% na layout. Maganda dito, meron sariling arrow keys, hindi katulad ng RK61, may kasamang ibang key feature. Dito kasi sa RK837, nakahiwalay yung arrow keys. Mas komportableng gamitin kasi meron na siyang sariling navigation keys, di katulad ng mga 60%. So para mapagana nyo yung navigation keys, pipindutin nyo lang yung FN. Hold nyo yung FN, tapos pindutin nyo na dito sa apat na navigation keys kung anong gusto nyo dyan sa apat na yan. So dito naman tayo sa design ng RK68 natin. Wait lang pala muna, dalawa kasi yung version netong 65% ng Royal Kludge. Yung isa RK855, tapos ito namang nasa atin RK837, 65%. Dalawa silang 65%. Maganda dito sa RK837, natatanggal niya yung pinaka-frame niya. Etong mismong frame na to, yung mataba na to. Pwede niyo siyang i-repaint kung trip nyong repaint. Tapos yung material naman na gamit dito, ABS, plastic lang siya. Medyo solid naman. Sa keycaps naman, ABS yung ginamit nilang material, OEM na profile. Tapos dito naman sa gilid, makikita nyo naka 9.5 degree angle na siya. 9.5 degree angle, which is good sa typing. Napakasarap mag-type dito, kanina naka 69 WPM ako, grabe. Trak. Yung switches na available dito sa RK68 o RK837, brown switch, blue switch, tapos red switch. Yung nasa atin ngayon, brown switch. Good for gaming at typing. So dito naman tayo sa feature netong keyboard. Grabe, ang dami niyang feature na napakalupit. Na wala yung ibang keyboard. Sobrang lupit. So dito muna tayo sa pinakauna. So yung una, kayang mag-connect ng 5 device. Grabe, ang dami nun. Isang keyboard lang yung gagamitin mo, tapos ang dami mong kontrolin na device. Diba? Ang lupit. Tapos yung pangalawang feature netong keyboard, pwede siya sa Windows, pwede siya sa Mac. Compatible sa Windows, compatible sa Mac. Pang-apat, meron siyang software, pwede mong i-setting yung color, pwede mo set up yung color, tapos pwede mo din i-set yung macro keys. Grabe. May macro keys pa. Ano yung macro keys? Pag pinindot nyo, ayun yung pwede nyong i-record yung mga yung clutch moment. Para di na kayo mag-alt-tab pag i-record nyo yung mga clutch moment nyo. Pindot nyo lang. I-set up nyo lang sa software yung macro keys nito para isang pindutan lang record agad. So, pang-lima, meron siyang Bluetooth 5.0. Pag mag-connect kayo ng device, mag-prepare kayo ng mga device nyo, o-on nyo lang dito sa likod. On nyo lang sa likod. Tapos punta kayo dito, FN, i-click nyo lang yan, hold nyo yung FN, press FN. Tapos sabayan nyo ng Q. Yan nyo lang yan, dalawang yan. Pag hold nyo lang yung FN, tapos Q. Tapos pag nag-rapid flash na tong Q, ready to pair na yun, alright. Pwede na kayo mag-connect. Grabe, ang dami niyang magagandang feature na wala yung ibang keyboard. So ngayon naman, test natin yung brown switches.
Tingnan natin kung gaano kaganda yung tunog ng brown switches. Siyempre yung kasunod, i-check din natin yung mga RGB effect. Let's go! Wrist at mousepad pala na gamit ko, mabibili nyo siya sa Keybox. Ito, napakalambot niya. Yung size na ito pang TKL keyboard. Kung interesado kayo dito sa wrist rest na to, nasa description na yung pinaka-link niya. Check nyo lang. Tingnan nyo doon. So yung price na itong RK68 nasa 2,200. Sulit na din yung presyo niya kasi yung ibang mga 65% na layout medyo may kamahalan. Ito 2,200 lang. Tapos ang dami niya pang feature na malulupit feature. Hindi ko lang nagustuhan dito sa keyboard na to, napakanipis ng keycaps niya. Pag tinodo nyo yung ilaw, pag tinodo nyo yung RGB, yung lights, meron siyang light bleed. Bumabakat yung ilaw sa sa likod. Sobrang bakat na bakat. Dapat sa letter lang, di ba, iilaw. Pero yung halos buong keycaps sa taas, umiilaw. So yung keycaps lang hindi ko nagustuhan dito kasi napakanipis ng keycaps niya. Bago ko tapusin tong review ng RK68 o RK837, Type-C port na siya, itong RK68. So dito na nagtatapos yung review natin ng RK68 o RK837 na keyboard. So maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Peace. Shout out. Mag-ingat kayo kung nasan man kayo. Okay. Bye.